gagawin natin ngayon is the no makeup look. So, napakasimple lang ito. Hindi natin kailangan mag-eyeshadow. And ito rin yung pwedeng pang everyday look. Una is, i-wash muna natin yung face natin. Siyempre, kailangan malinis. Then, moisturize your face. Importante mag-moisturize kasi mas kakapit kasi yung makeup sa atin. So, next is liquid foundation. So, konti lang yung ilalagay natin. Yan lang. So, pwede na yan for the whole face. So, una kong lalagyan is sa under eyes. Kasi siya yung pinaka-black sa whole face ko. Pinaka-dark. Huwag pala natin kalimutan yung leeg natin kasi ang pangit naman kung maputi yung mukha mo tapos yung leeg mo na iiwan, di ba? Next is face powder. Hindi ko nilalagyan ng yung buong mukha ko ng face powder kasi mas natural looking kasi na medyo may oil yung other parts ng mukha mo. So, ang una kong nilalagyan is under eyes pa din. Lids, eyelids, nose, tapos next is the most important thing and isa sa mga magiging malaking difference ng ating face. Of course, eyebrows. Gamit lang ako ng slanted brush. An eyebrow pencil. Suklayan ko muna siya para may shape. Joke. Lagyan ko lang ng brow gel yung kina. Medyo nangitim na yung brow gel ko kasi dahil sa pencil, pagkalagay dito nakahalo ulit dito eh. Pero okay lang yan kasi sa kilay lang naman yan ginagamit. Nagba-brow gel ako kasi mas nagmumukhang makapal yung hibla ng ng eyebrows. Kasi medyo manipis siya. Diba may difference? Kung wala naman kayong brow gel, pwede nyo gamitin yung mascara nyo na pampakapal ng hibla ng eyebrows nyo. Next is curl lash. So, pag nagka-curl lash ako, 3 parts ng eyelashes, parts ba? Yung i-curl mo. So, yung una yung pinakadikit dun sa eyelid mo, then sa gitnang part, then sa pinakadulong part. Yun. Tapos nagka-curl kasi siya pag ganun eh. So, dulo, gitna, dulo. The other eye. And mascara.
blush on para mukhang natural look. So, minsan nagpa-powder blush ako, pero parang mas nagpa-powder blush on ako kapag full makeup look siya. Yung tint naman kasi bilis matuyo sa pisngi. Pero mas matagal siyang magstay sa cheeks. Bilis niya matuyo, so babakit yung parang spot. Yan, sama natin yung ilaw para mas natural. Hindi siya ganun kahalata. Then, next naman is sa lips natin. Una kong ginagawa pag simple look lang is itong liquid na moisture stain from Revlon. Maganda siya kasi parang gloss lang siya. Pero may color siya ng konti. Maliit lang yung lips ko, so medyo nilalagpasan siya kahit gloss lang. Then, ito, optional to, pero naglalagay ako ng dark lipstick dito sa inner lips ko para mas mukha siyang pouty lip. Ayan! So, ayan na yung final look. Sorry, hindi ako nakapag-blanch ng hair. Nalang tayo. Pwede na, diba?